Magandang araw mga kaibigan, meron tayong presentation ngayon, ngunit ang ating pong disclaimer, ito po ay for educational purposes alone. There is no attempt to diagnose, treat, prevent disease, or even claim cure. If one has a medical condition, always immediately consult your doctor or physician. And health statements have not been evaluated by the Food and Drug Administration. At saka po yung journal na ating pong i-feature, ito po ay third-party material and it is not in any way connected with the manufacturer, Unirigen, the company Forever Healthy Products LLC, or to any members of the medical team or Forever Healthy Products Independent Representative. Okay, ang title ng ating pag-aaral po ay tungkol po sa digestive system. Bakit siya po ay mahalaga sa ating pong kalusugan? So ito po ang overview, basic overview po ng digestive system. Pareho po yan, kaya lang inulit lang. So sa bandang kaliwa, nakikita nyo yung parang tubo, esophago po yan. Pagka tayo po ay kumain, dyan dumadaan yung pagkain. At pupunta po sa tiyan o kaya stomach. At nandyan yung mga pantunaw, yung mga digestive enzymes. And then natunaw na po yung pagkain, parang liquid na po, dadaan yan sa small intestines. Yan, nakikita niyo po yung small intestines. At ang focus ng ating pag-aaral ay doon po sa small intestines, the lower one-third, yung ileum natin sinasabi. At nakikita rin po yung large intestines, yan po parang basura ng katawan, nandyan na po yung na-extract na lahat ng mga nutrients, kaya lang ilalabas na po yung mga natitirang basura. So yan po ang digestive system. Yan ang main idea mga kaibigan, pagdaan ng pagkain na natunaw sa ating pong small intestines, dyan po sila na i-absorb. Kaya mahalaga yung area niya kasi pagka hindi maayos yung small intestines, affected yung absorption ng mga nutrients. Kaya maski na kumpleto tayo sa pagkain, kung palpak naman yung absorption, parang wala rin. Diyan din po yung absorption ng mga gamot. Kaya mahalaga yung absorptive process ay maayos. Okay? So yan po ang ganyang kahalaga yung digestive system. Ngayon, ipapakita natin yung struktura ng ating katawan. Diba? So, una nakikita natin yung katawan natin, yan. Sa loob ng katawan natin, mga organs. At yung organ na pag-aaralan natin ngayon, yung mga organs ng digestive system, specifically the small intestines. Sapagkat bawat organ may tissue at sa tissue cell. So ganyan ang pattern organ, tissue, and cell. Yung cell nakikita sa pamagitan po ng microscope. So sa gitna nakikita niyo po yung nucleus, no? And then through more powerful instruments like the electron microscope, sinilip yung nucleus. O yan yung nucleus. Nung nakita yung laman ng nucleus, nakita na yung chromosome. Binilang 46. So, ito po yung isang typical chromosome. Pero pansinin po ninyo sa loob ng chromosome, yung DNA, yung kabit-kabit na DNA. At sa loob ng DNA, nucleotides. So, yan ang ating focus. Ang pinaka-main message, nucleotides, na nasa loob ng DNA. At yung DNA nasa loob ng chromosome. Pabaliktad o pabalik. Yung chromosome nasa loob ng nucleus na nasa loob ng cell, tissue, organ ng ating katawan. Ngayon, pagka humina ang DNA, kasi kulang po sa nucleotide, siyempre, kitang-kita hihina ang buong katawan. Kaya nga ang focus natin, yung nucleotide na nasa loob ng DNA. Ngayon, ang magandang balita, meron na pong food supplement
we may call this a functional food supplement, na ang laman niya nucleotide. So yun ang connection kung bakit nire-recommend natin na uminom ng Imorigen sapagkat ang isa sa mahalagang component ay nucleotide. Okay po? Okay, very good. So, nakikita natin, yan yung nucleotide, yung bandang kanan sa baba. Diba? Guanine paired with cytosine, thymine paired with adenine. Yan yung nucleotide DNA. Okay, so balik ulit tayo sa ating main focus, yung digestive system. So, naipakita na natin yung larawan. Yung sequence, di ba? Mula sa bibig, mouth, teeth, and tongue, ginuya yung pagkain, nilunok sa esophago, pumasok sa tiyan, at mula sa tiyan, tinunaw, pumasok sa small intestines, na ang small intestines, tatlo ang bahagi o departments. Duodenum, the first part, yung jejunum, and yung ileum. Yung pag-aaral natin sa ileum. So, nandyan yung absorption sa ileum. Pagkatapos po yung basura sa large intestines, and then yung rectum, yung anus, dyan na po lumalabas yung ating pong dumi. So, yan yung anatomy. Ngayon, yung function yan, depende sa location ng parts of digestion. So, nabanggit na po natin. Pero ang focus natin ngayon, ito pong ileum. Diba? So, nakikita niyo sa bandang kaliwa yung digestive system. And then, pinakita yung ileum. At sa loob ng ileum po mga kaibigan, nandyan yung villi tsaka microvilli. So, nakikita niyo po sa bandang gitna yung opening ng small intestines. Pag tiningnan niyo yung loob, may villi. Yung parang finger-like structure. Pero sa loob pa ng villi, may microvilli. So nakikita nyo sa bandang taas, yan yung villi, tsaka microvilli. At naandun po yung nucleus, at sa loob ng nucleus, naandyan din po ang chromosome tsaka DNA. Okay? So, napakahalaga yung pag-aaral na ito. Ngayon, i-feature natin yung journal na pinag-aaralan kung paano nagre-repair o mag-regenerate yung villi sa small intestines. At kagaya na sinabi natin, ito po ay third-party research. And we are featuring it for our educational study. Okay, so yun po yung journal, di ba? Di ba? Pinag-aralan yung effect. So, tingnan lang niyo po na maigi. Pero ang gusto ko pong mapansin niyo yung sa bandang kanan, ito po yung histologic examination. Ibig sabihin ng histologic, yung tissue. Okay? Tsaka yung pinakita yung cross-section sa taas ng villi. Okay? Nakita niyo po medyo hindi maayos yung pagka-regenerate o repair. Pagdating naman sa gitna, ito po ay binigyan ng nucleotide supplement. Nakita po niyo yung improvement, i-compare niyo sa taas, yung gitna. Nag-improve, di ba? Pero yung sa pinakamababa, pinakamataas yung improvement. Ito po yung nucleotide supplementation in water. Kaya mahalaga pala yung nucleotide liquid, di ba? So, ebidensya yan. This was studied in the intestines of laboratory mice. Kasi ang mice mammalian at ang tao po mammalian. Halos by comparison, pareho yung struktura ng katawan. So, yan, sa conclusion ng study, pinakita na there was regeneration. So, yan lang ang point mga kaibigan. So, meron tayong in vivo study showing na posible na suportahan yung regeneration and repair ng small intestines through nucleotide extract supplementation. At ang ginamit dito po, Imorigen. So this is an original
article that was featured in research journals. So, yan lang po, di ba? So, mahalaga ang information na to. Ito po ang yung lingkod, si Dr. Arlie, na lagi pong nagsasabi that health is always our priority. Lagi natin bantayan. Health may not be everything, but when we lose our health, we lose everything. Kaya nga, prevention is always better than getting the best cure.